blessed afternoon, brethren. Isang mapagpalang hapon at nandito po tayo sa online General Bible Study. At panalangin muna tayo bago tayo mag-umpisa po. Pagpalang marami pong salamat muli sa hapong ito. At muli, meron kaming tatalakayin na isang paksa. Ito po ay tungkol po sa pag-ugali ng isang mananampalataya. Samahan mo po ako, Panginoon. At una po sa lahat, patawarin mo kami sa lahat ng aming mga pagkakasala, pagkukulang. Alaya kang pumilos at abutin mo ang lahat, Panginoon, ng mga kapatiran po na kung saan sila po ay nakikinig at nanonood. Maging yung aming mga talos-baybay. Pagpalayan mong gawain na ito, sa pangalan mo, Panginoon Jesus, na po ang ating samot na lang. Amen. Tatalakayin po natin sa hapong ito yung tinatawag na Christian attitude. Love and forgiveness. Pag-ibig at pagpapatawad. Ito po ay napakahalagang malaman po natin ang kahalagaan ng pag-ibig. At dito po, 1 Corinthians chapter 13, verse 13. And now abideth faith, hope, love, these three, but the greatest of this is love. So, sinabi po ng banal na kasulatan na pinakatakilang sa lahat, sa tatlo po, ito ay nananatili. Ano yung nananatili? Pananampalataya, pag-asa, at ang pag-ibig. At ang pinakatakila doon ay ang pag-ibig. So, ibig sabihin, kailangan lakipan po natin ang pag-ibig yung ating mga pananampalataya. At ganoon din po yung ating pag-asa. Kasi baliwala po yung ating pananampalataya pag wala tayong pag-ibig. Sinabi po yan Apostol Pablo sa Aklat ng Korinto, Kapitulo 13, na kahit na tayo po ay magsalita pa ng mga wika ng mga anghel, o magpropesiya, o mga miracle, kung walang pag-ibig, baliwala. So dito po tatalakayin po natin ang klase ng pag-ibig. What are the kinds of love? Number 1, Philadelphian love. Ang tawag po dyan, brotherly and sisterly love. Philia, phileo, pronounced phileo, conveys a strong feeling of attraction with its antonym or opposite being phobia. It is the most general form of love in the Bible, compassing love for fellow human care, respect, and compassion for people in need. Philia means close friendship or brotherly love in Greek. Ang unang klase po ng pag-ibig yung tinatawag na pagmamahal sa ating kapwa. Brotherly and sisterly love po yan. Kaya dito po, nais ng Panginoon na tayo po lahat ay magkakapatid bilang magmamahalan bilang magkakapatid. Kaya sinabi po yan sa Mark 12:31, and the second like it is this, you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandments greater than this. So, dalawa po yung nakapaloob sa kautusan ng ating Lord. Yung unang takilang pag-ibig, tatalakayin po natin sa susunod. Yung pangalawa po, yung pag-ibig sa kapwa. Yung pag-ibig sa neighbor natin, sa loved ones natin. Yung mga, yan ang nais ng Lord, yung concern po tayo at may pag-ibig po tayo sa kapwa. Kaya ito po yung pangalawang utos. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are of the household of faith. Hanggat maaari, pag nagkaroon po tayo ng pagkakataon, ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat. Do good to all. Hindi po nagtatangi o namimili. Ibig sabihin ng all yan, kahit na ayaw mo yung ugali, medyo nasasaktan ka, hindi kayo nagkakabutan, nagkakaunawaan, eh malaya po yung puso mo na mahalin siya. Okay, to those who are of the household of faith. Lalo na raw sa mga pag-ibig sa pananampalataya, sa panambahan ng mga pananampalataya. Kaya ipinapamalas po dito na napakahalaga po na gumawa tayo ng mabuti sa lahat. Yan po yung pag-ibig. Lalo na po sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Number 2, eros love. Pag sinabing eros love, love is the physical, sensual intimacy between a husband and wife. It
express sexual romantic attraction. Ito po yung love, sexual love for married couples. Pag sinabing eros love po yung pangalawang klase ng pag-ibig. Ito po yung ang nagbibigay lang ng yung satisfaction niyan yung sa mag-asawa mo. Kaya pag pinakalaman yung asawang babae o asawang lalaki, magkakaroon po tayo ng pagkakasala una sa Diyos at pangalawa sa batas ng tao. Kaya napakalaga po na malaman po natin yung pag-ibig kung anong klaseng pag-ibig. Yung una kanina is brotherly love, which is Philadelphian love. Pangalawa yung eros love. So napakalaga po na malaman po natin at ma-identify po natin na hindi natin pwedeng ibigin lahat ng tao ng eros, yung mga gusto natin. Yung mga may crush tayo, may gusto tayo, kahit na hindi na tayo karapat-dapat. Hindi po ganun, lust ang tawag po ron. Laman po yun. Kaya itong eros love na to, para sa mag-asawa lang po yan. Na nagbibigay ng satisfaction sa bawat isa, sa asawang lalaki at asawang babae, yung couples. Yung mga married couples po. Sa Matthew chapter 19 verse 5, Jesus said, "For this reason a man shall leave his father and mother and be joined together his wife, and the two shall become one flesh." Ito po yung dahilan kaya magpapamilya ang isang mag-asawa. Umiiwalay nga yan sa feeling ng kanilang mahal sa buhay. Isusuko po nila yun yung mga privileges nila sa pamilya para sila po ay magbukod at magkaisa po sila. Kaya ang tingin ng Panginoon sa pag-asawa ay one flesh lang po yan. Nasasaktan yung isa, di pareho silang nasasaktan. Yun yung tunay na mag-asawa. Ephesians 5:13, ganun din po. For this reason, a man shall leave his father and mother and be joined together to his wife, and two shall become one flesh. Kaya inulit po yan at sinabi rin po yan ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Efeso. Number 3 kinds of love is agape love or divine love. Agape is an ancient Greek aiawon, or agape is a Greco-Christian term referring to unconditional love, the highest form of love, charity, and the love of God for man and for man for God. Within Christianity, agape is considered to be the love originating from God or Christ for humankind. So ito po yung pinaka-divine love kung tawagin. Agape is a divine love. Pag-ibig ng Diyos yan. Una, kanina, yung Philadelphia, pag-ibig sa kapwa. Pangalawa, pag-ibig sa asawa. Ngayon, pag-ibig sa Diyos. Kaya ang sabi po ron, 1 John 4:19, we love Him because He first loved us. So, inutos ng Diyos na mahalin natin. Mahalin natin ang Diyos. Tingnan natin sa susunod na verse. He commanded us to love Him because He first loved us. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have an everlasting life. Pinamalas na po ang tunay na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan para hindi mapahamak. Yung buktong niyang anak sa pamagitan ng laman, nagkatawang tao po. Kaya dito, hindi napapahamak ng tao dahil sa kanyang pananampalataya kay Kristo. Yun ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Maging nung unang panahon, nung nagkasala si Adan at saka si Eva, kahit na pinalayas po sila sa paradise sa Garden of Eden, ano pa rin sila? Nandun pa rin yung pangako ng Diyos at hindi huminto ang krus. Hanggang sa panahon po natin ngayon, nararamdaman po natin ang pag-ibig ng Diyos. Kahit na dumadanas po tayo ng ganitong katayuan, sitwasyon, pandemic, makikita mo nagmamahalan yung mga tao, naawa yung mga iba, o kahit na tama-tama lang kanya, umabot po, tumutulong sa pamahalaan, nagiging mamayayaman po. Yun yung pagkakataon po nila na nakakaroon po sila ng habag. Kaya makita niyo po yung pag-ibig ng ating Panginoon pagka hindi po niya yung tao, wala po siya magagawa. O ganun po. Kaya ito po yung everlasting pag-ibig ng ating Panginoon na ayaw niya na mapahamak po ang kanyang mga nilikha. What is attitude? Kanina, love.
Ngayon, guys of love, mamaya talakayin natin yung forgiveness. Pero bago ang dyan, what is attitude? Ano yung ugali? Yung pag-ugali na kailangan dapat natin gawin. A way of thinking and behaving towards someone or something. Ito po yung ito po yung pag-iisip at kung paano tayo kumilos sa kapwa po natin. In comparison to the fruit of the Holy Spirit, which is mostly an inward motivation to act or behave, attitude focuses on the reactions and behaviors. Ngayon, pag may Holy Spirit po kasi tayo, yun ang magtuturo, yun ang mag-udyok sa atin. Inward po kasi yun kumbaga yun yung pag-motivate sa atin, mag-inspire po sa atin na magiging maayos. Kasi sa Diyos galing po yun, yung Holy Spirit, kaya nga holy, banal. Ang Holy Spirit ay tatahan sa mga banal. Hindi po pwedeng tatahan ng Diyos sa hindi banal. Kaya yung mga hindi sumusunod sa Diyos ay hindi po tatahan ng Holy Spirit kasi merong requirements ang Lord, yung kabanalan kaya maaaring yung iba, sabi na, puspos ako ng Holy Spirit. Tapos hindi naman sumusunod sa Diyos. Hindi po totoo yun. Kanyang pananaw lang po yun. Kasi base po sa Bible, hindi tumatahan ng Diyos sa hindi banal. Ganun lamang po yun. Love, it is the sum of all the commandments of the Lord. Okay, so natalakay po natin yung love kanina. Okay, ano pa? Mark 12:29-31. Yung agape love. Jesus answered him, the first of all the commandment is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment. Yan yung agape love kanina. Yan yung dakilang pag-ibig ng Diyos na mahalin daw natin siya. Kaya sabi niya, pakinggan mo, O Israel. Ibig sabihin, pakinggan mo, mga believers, mga mananampalataya, ito ang utos ng Diyos, makinig ka. Naisa lang ang Panginoong Diyos. Ang Panginoon ay isa. Kaya pag may nagtuturo sa atin, na dalawa o tatlo, at nalilito po tayo, ang sabi ng Bible, isa lang ang Panginoong Diyos po natin. Mamahalin natin siya ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip, at buong lakas. Yun yung unang utos. Yun yung agape love. Kaya para maging karapat-dapat po tayo sa ating Panginoon, hindi mo mamamahal ang Diyos kung hindi mo siya una kilala. Pangalawa, yung relationship mo sa Lord. Pangatlo, yung requirements ng Lord na kailangan tayo po ay may panganak na muli. Tayo po ay tatanggap ng mabuting balita, yung gospel. Yung gospel of salvation. Yung repentance, yung baptism in Jesus' name, and receiving the baptism of the Holy Spirit. Yun po ang requirements ng Lord para at makilala mo siya bilang nag-iisang Diyos. Ang Diyos po natin sa panahon po natin sa Bible ay si Jesus Christ. Kasi po siya po yung galing sa langit at bumaba, nagpagkilala po siya, bumalik siya ngayon sa trono. Siyang nakaupo ngayon, espiritu na po siya. Ngayon po, tayong mananampalataya, maniwala ka o hindi, wala tayong magagawa. Kasi ang sabi niya, ikukunti lang naman talaga ang makakasumpong ng katotohanan. Kaya kahabagan lang po ng ating Panginoon kung bakit tayo nangangaral at nakikinig ng kanyang salita. Kaya kailangan po sumunod po tayo. Masakit pero may sacrifices. Totoo po yun. Ang kapalit naman po yun ay eternal life. And the second like this is, you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than this. Kaya na-paraphrase po yung mga 10 commandments. Yung first 4 ay para sa Diyos, yung 5 to 10 ay para sa kapwa. Huwag magnakaw, di ba? Huwag magsinungaling, bear false witness, huwag magkubit, huwag adultery. Yan po yung para sa kapwa. Kaya 10 commandments po yan. Okay po? Ngayon, Jesus command us to love one another. Ito po yung commandment ng ating Panginoon, John 15:12. This is my commandment, that you love one another as I have loved you.
These days I command you that you love one another. Ito po yung utos ng ating Panginoon na magmahalan tayo sa isa't isa. Yung utos po, yung sa kapwa, ito yon sa isa't isa naman po. Ibig sabihin, mahalin mo yung kapwa mo na, mahalin mo lalo na yung kasambayan mo, yung mahal mo sa buhay, at higit sa lahat, at lalong-lalo na yung mga kasambahay mo sa pananampalataya, at higit sa lahat, siyempre po, ibigin natin yung Diyos na lumikha sa atin. Loving one another is the test of true Christianity. Totoo po yun. Ang pag-ibig sa isa't isa, ito po ay ito po ay isang hamon para sa mga mananampalataya. Bakit po? By this, all will know that you are my disciples if you have love for one another. John chapter 13, verse 35. Kasi po, ang mga alagad ng ating Panginoon at ang mga mananampalataya, siyempre po ilaw po tayo sa mundong ito. Yung ating mga mahal sa buhay o hindi mananampalataya, minsan nagtataka po sila bakit masaya tayo, kaya nagbago po tayo. Kaya nagiging ilaw po tayo. Ngayon, minsan pinapahintulutan din ng Lord na para masubok po tayo na kung tayo talaga ay totoong mananampalataya. Kaya kung paano pag inusig po tayo, kinantyawan po tayo, at tinanong po tayo kung madali tayong mainis, kailan magpatutulan po tayo ng tama. Kasi sabi ng Lord, by this all will know that you are my disciples, if you have love for one another. Yun kasi ang yun kasi ang ating tanda. Kapag nakita ng mga tao na sa kabila ng mga may mga minsan yung misunderstanding, naunawaan pa rin, nakangiti. Parang tila baga walang problema, walang nangyayari. Kahit na sabihin natin na yung mananampalataya talagang inuusig, may mga false accusation, yung pag-uusig. Kaya sabi ng ating Panginoon sa Matthew chapter 5, pag inuusig kayo, or nag-accuse sila ng false accusation dahil sa inyong paglilingkod, magalak kayo. Dahil ganun din naman nangyari ng mga propeta noong unang panahon. Inuusig din po sila. We do not love our brethren, we don't and we cannot love God at all. Siyempre po, paano mo masabi na mahal mo yung kapatid mo? Yung nakikita mo nga, paano mo sasabi na I love you Lord, I praise you Lord, I worship you Lord? Hindi mo siya nakikita, tapos yung kapatid mo na nakikita mo, inis na inis ka. Sabi po nga ng Bible yan, ang ating Panginoon nagturo pagka nainis ka nga o galit ka sa iyong kapatid sabi nun, martyrer Kaya matindi po ang commandment ng ating Panginoon. Kaya sabi niya, we do not love our brethren. If we do not love our brethren, we don't and we cannot love God at all. Tama po yun. Sa 1 John 4:20-21. If someone says, I love God, and hates his brother, he is a liar. For he who does not love his brother whom he has seen, how can he love God whom he has not seen? And this commandment we have from him, that he who loves God must love his brother also. So, ito po yung alituntunin ng ating Panginoon na kailangan mahalin natin yung kapwa po natin, mga kapatid natin. Mahal natin sa buhay at yung mga kapatid natin sa pananampalataya. Pangalawa, forgiveness. Kaya yung topic po natin ngayon is love and forgiveness. Dito po, at natalakay po natin ang pag-ibig. Ngayon naman yung pagpapatawad. Is often defined as an individual, voluntarily internal process of letting go of feelings and thoughts of resentment, bitterness, anger, and the need for vengeance and retribution towards someone who believe has wronged us, including ourselves. Ito po ay para sa lahat. Process po ito na yung mga pag-iisip natin at saka yung emotion po natin. Siyempre po, pag sinabi forgiveness, kahit na may sama ng loob niyan, may galit, may puot, kailangan humanti, dahil sa ginawa,
may resentment, mayroon siyang sariling pananaw, o hindi kayang abutin, o kaya nasusupladuhan. Iba't ibang klase po kung bakit ang tao ay nasasaktan. Minsan, sa nasabing, nabanggit, iba-iba kasi yung klase ng personality ng tao. Minsan naman, sa action, o kaya may mga alitan na hindi talagang sa kalaunan, talagang kumbaga sa nagiging callous heart na, wala ng forgiveness. Ito ang papag-aralan natin. Kasi kailangan let it go. But if you do not forgive men that trespasses, Matthew 6:15, neither will your Father forgive your trespasses. Malinaw po. Kaya sa Father's Lord's Prayer, forgive them. As I forgive. May forgiveness po ron Lord, forgive us as we forgive ourselves to others. So, gusto ng Lord, patawad po tayo. Kahit na masakit. Pero nais ng Lord para patawarin din po tayo. Ang ibig sabihin lang po niyan para makakilos ang Diyos sa ating buhay. Para gumaan po yung ating mga buhay. Huwag natin dadalhin yung problema ng iba. Patawad po tayo. Pag nasaktan po tayo. Kasama po yun sa ating pagkatao. Kasama po yun. May mga cross po tayo kasi. May mga labanan sa mundong ito. Kaya nga, pagka si Lord nasa iyo, magaan But if you do not forgive me that trespasses, ayaw talaga ng Lord ng unforgiving spirit. Gusto ng Lord what does forgiveness include? Ito yung mga kasama ng pagpapatawad. Ito masakit po ito. Ano yun? Bearing the cost of someone else's mistake. Pero kung dala-dala mo yung bigat at timbang, yung pagkukulang o pagkakamali ng iba. Minsan, naperwisyo ka na. Minsan, ikaw pang nagpahirap, ikaw pang masama. Ikaw pa yung iniiwasan. Kaya, ito po yung mga bigat na dala-dala po sa mga nagkasala at saka nagkukulang o kaya nagkakamali. Kaya, what does forgiveness include? Number 1 yan po. Number 2, giving up your rights. Biro mo, pag nagpatawad ka, isuko mo yung karapatan mo. Saan? In a certain situations and ignoring certain things even if you know you are correct. Hindi mo kaya yan pag walang Lord. Hindi mo kaya yan pag hindi ka mananampalataya. Mahirapan ka. Kaya mo pero baka mapipilitan. May mga bababait naman po na tao na nagpapatawad po talaga. Meron po. May kapagitan kasi ang tao Pero mo, isusuko natin yung karapatan po natin in a certain situation. Tapos baliwalayin natin yung mga bagay na kahit na tayo po ay tama, sila yung mali. Tapos, pero nyo, patatawarin mo pa rin. Medyo unfair yata yun. Pero para gumaan lang po yung kalooban po natin. At para makakilos ang Diyos po sa atin. Siyempre po, kailangan magpatawad po tayo. Number 3. Swallowing your pride and asking someone else to forgive. Pero lulukin mo yung pride mo. Lulukin mo yung kataasan mo. Tapos ikaw pang hingi ng pasensya ka na, bro. Sis, pasensya na po kayo, tito. Nay, tay. Kahit na sinisagawan ka. Kasi hindi ka nila maunawaan minsan. You feel they should be asking your pardon instead. Kahit na mas maganda yung humingi ka na ng pasensya, patawad, kaysa hintayin mo pa sila. Kung yun ang personal or attitude po nila dahil wala sila kay Lord. Talagang yun yung kanila nakagisnan sa kanilang paglalaki. Hindi nila naisuko kay Lord yan. Kawawa ka naman. Siya masaya na gumagawa na hindi nagpapatawad. Kinalyo na yung kanyang isip at puso na hindi nagpapatawad. Samantalang sa'yo, malambot yung kalooban mo, patawarin mo. Ikaw mahirapan. Siya, nakarelax siya kasi sanay siyang hindi magpatawad. May ganun tao. Mga matitikas. Pero hindi nila alam, mahirapan po sila. Dahil mayroon panahon po ng pagsusulit. Yung mga hindi nagpatawad. Di ba?
touring the other check. Ibig sabihin yung ang touring po dyan yung mga maraming kumbaga sa machine ito, touring machine. May touring machine yung mga datas na walang limit. Yan ang ibig sabihin limitless. Kaya pagka tayo po ay marami tayong daladalang forgiving spirit, yung mga forgiveness, ay mga kapatid, but I tell you not to resist an evil person. But whoever slaps you on your right cheek, turn to other hand also. Ibig sabihin yung yung pag ginawa ka ng masama, gawan mo na mabuti. Hindi po literal po yan na slap, hindi po. Gawan mo na mabuti pa rin. Ibig sabihin, kahit na ginawa ka na ng masama, humingi ka na ng pasensya, ganun talaga siya. Merong merong ng ating Panginoon yan, turo sa kanyang malagan, sila Peter. Yung kanyang malagan nung nagtuturo po siya sa forgiveness. 7 daw na 7 beses na parang nakagawa ng mali yung kanyang kapatid. Sabi na, hindi lang 7 beses. 70 times 7. Ibig sabihin, habang nabubuhay ka, magpatawad ka. Kasi pagka hindi ka nagpapatawad, bumibigat yung buhay mo. Yun lang po yun. It also includes forgetting the mistake. Kung mga pagkakamali, natural lang po na isa tayo nagkakamali. Iba naman yung sinasadyang nagkakamali. Kasi kung ang pagkakamali, lagi-lagi po, ugali na po yun. Ang pagkakamali po ay paraan ng Diyos yan para makita po natin yung sarili natin, para tayo po ay tumibay. Kasi mahirap, hindi naman perfect po ang tao. Kahit kami, di siyang tao. Mga pagkakamali pa rin. Pero ang kainaman lang, pagka ikaw ay likod ng Diyos, maabot mo at mapapardon mo. No? Kahit na yung bigat na ginawa sa'yo. Wala tayong magagawa. Kasi likod tayo ng Diyos. Sinabi ng Lord na magpatawad ka, di patawarin. Kung hindi mo mapatawad yun, paano ko maglilingkod sa Diyos? Yung mga member, okay lang yun. Yung mga iba, hindi pa nila kaya. Pero pagka ikaw ay bishop, pastor, teacher, nasa fivefold ministry, evangelist, mga preacher, mga pastors, ay kailan magpatawad mo tayo. Matthew chapter 5 verse 16, let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Nice ng Lord na magningning yung ating mga liwanag, magningning yung ating mga pag-uugali, magningning yung ating pagka-Kristiyano. Ang ating Panginoon, tinuruan po tayo sa Beatitudes of Jesus Christ, sa Matthew chapter 5, 6, and 7, puro kanya po yun. Yung talaga yung pag-uugali, nasusulat, gano'n. Mata sa mata, ipin-sepin, pero, diba? Nasusulat. Yung kaaway mo, talagang patulan mo rin. Ngayon, dumating si Kristo, mahalin mo na ang kaaway. Ang dami din, nandun yung mga beatitudes na isa, mananampalataya. Basahin po natin yung marami tayong matututunan. Proverbs 16 verse 7, when a man's ways please the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him. Kita nyo na po, pag tayo po ay nakakasunod sa Lord, at nagkaroon po tayo ng, at nalulugod po natin siya, nakakilo siya sa ating mga buhay. He makes even his enemies to be at peace with him. Pero mo, dahil sa nilulugod po natin ang ating Panginoon, pagiging yung kaaway mo, pagkakaroon ng kapayapaan sa Kanya, grabe ang Lord pagka ginamit po tayo pagdating sa forgiveness. Pero mo, gagamitin ka ng Lord para mailapit mo yung kaaway mo sa Diyos. Pero mo, matindi po yun. Kumbaga sa prayer, nag-i-intercede ka para sa Kanya. Ganun din pala to, when a man's wish please the Lord. Pag nalulugod natin at hindi ka pinapatawad, pero pinatawad mo na siya, He makes even His enemies to be at peace with Him. Grabe ang pag-ibig talaga ng Diyos. Hallelujah, praise God. Hebrews 12:14, pursue peace with all people and holiness, without which no one will see the Lord.
Talagang makipagpayapa tayo sa lahat ng tao. Sabi niya lahat. O, ibig sabihin, huwag kang tatangi, huwag kang mamimili. Yung iba nagpapatawad lang doon sa pinapatawad. Yung mga naunawaan. Yung kahit na hindi naunawaan, kahit na inis na sa'yo, kahit na sinusupladuhan ka, hindi mo naman alam dahilan kung bakit siya nagalit. Pursue peace with all people. And holiness, ayan, kabanalan. Kasi gusto ng Lord, banal po tayo. Sapagkat walang makakakita sa Diyos kung wala nito. Kaya, at purihin ang Diyos at salamat sa ating Panginoon. Sana po, napagpala po kayo. Mula ngayon, yung love and forgiveness, napakalaga po. At purihin ang Diyos, mga minamahal, at mga viewers po namin at mga kapatiran po namin sa pananampalataya. Salamat po ng marami at sana po mag-subscribe kayo at i-share nyo po ito at i-like nyo at paraan po ng Diyos yan para magamit po tayong lahat para mapadali na po yung pagbabalik ng ating Panginoon. At magandang hapon po. Manalangin po tayo magpasalamat. Salamat o Diyos sa aming paksa sa hapong ito. Yung pag-ibig at pagpapatawad. Napakahirap po, Panginoon, na ibigin ang umaaway sa amin, umusig sa amin, galit sa amin. Pero nandyan ang iyong dakila pag-ibig, Ama. Maraming salamat po sa katuruan na binigay nyo. Naging sa pagpapatawad po. Meron pong magpatawad bilang tao. Pero kung ikaw ay tumataan sa amin, at yung salita ay tumataan sa amin, at nandun ang yung comfort, yung banal na espiritu, makakapagpatawad po na kami sa aming mga kapwa. Dahil kami po ay isang kinahabagan mo. Pinili mo sa mundong ito para magliwanag po, para mag-ilaw po, Panginoon, at upang mag-alat po, Panginoon, sa mundong ito. Mag-alat ang iyong pag-ibig, yung alat po, dahil matabang na po ang pag-ibig ng mundong ito. Kaya kailangan po namin ang sigla at init ng aming pag-ibig sa iyo, at ganoon din ang aming pag-ibig sa kapwa, at mag-ibig agad kami sa isa't isa. Maraming salamat po at pagpalain po kami lahat. Sa pangalan mo, Panginoon Hesus, ito po ang aming samong dalangin. Amen.